Tay. Yan po siya, yan ang ginagawa niya. Natapos niya akong pagbihisin ng ganito. Yung pala, pagtitripan niya lang din ako. Di ba? Pinagbihis niya ako. Dahil akala ko alis kami. Yung pala, dito lang siya. Nagdidilig siya ng halaman. Dito kay Tita Lalit. Hindi nila kasi sila mga lasing ko ba ya. Karoon ng alas 3 na pauwi. Ay, masarap yan igata, di ba? Okay, ano, luyaan lang na. Yung sabaw. Sa mga bagong panganak. Krem ko. Wala na may tanaw sa nakulit. Kamanang mo gunin. Yan. So, proven tayo ngayon. Susuban tayo ng... Kailan nawala? Isa lang. Siguro. Maritesan lang. Na. Okay na ba yung outfit? Okay na ba outfit ko? Parang katulad ng babae. Babaeng chismosa. Sana mangtulong sa mga hula. Diba? Narakuha na niya nga anak mo. Hula ako kayo. Hula ako na mayroong magbabagsak ng 3,000 stars. Wow, sana po. Ayan naman pala. Ito na pala yung cord na ano ng PLDT. Saan yung pula? Ay, ito. Yan. Yung pula. Yung cord ng PLDT. Ano yan? Lagay na? Oo, na. Patawid na dun sa ilog. Yung pula? Oo. Naman lagi. Sa uno ito kahulo. O hatra mahusay. Ano po? Di ba ito Lima. lagi? Pila ka bulan, kapila ka upat, kalima to ganyan dito. Gani. Parang dito na kay sakinan gali. Pero wala na may cable. Ikaw na lang talaga hinintay. Yung pinakamalaking poste sa'yo. Hindi kasi dati siguro wala siguro ka ng wala sila ikuan ba? Ang ila ko ng cable siya. Hindi, tsaka kailangan talaga nandun ng malaking Kaya nga Magsasubscribe. sa akin yung 3,000. Tama tayo. 100 daw. lalaki ng isaw, no? Ito. Net. Lagyan ko ng kaunting aura yung aking camera para maganda. Ay, nagpama sa sila mo. Ay na, awan niya. Sa Geraldine. Dili, dito sa bok. Natigay ako dito. Para pretty naman tayo. Ha? Kani si Bridget. Ah, Wala, ito lang ako. Ito dito. para pretty tayo habang kumakain ng isaw. Wala ko naman sa bok. Basta tira sila ng kwan. Bilani. Wala mo sila. Kami ra mo. Wala sila nagtitilan. Wala na ilang. Ay, order mo. Yan. Wala ganyan. May ulo nga dyan eh. Tinatanong ko eh. Ayok mo. Kaya nang bato-bato, ginain ni Duna, ikaw kung magbayad na. Pabagay na bayad itong utang din. Uy, na ano ito, MCGO. Dapat nagplaza na lang tayo. Siya, Kaya kayo sabi. hindi mo ka bumaba. Isaw-saw muna dun. Oh. Tigdalawa muna tayo. Hindi na siya sausaw. Suka. Dapat ano na lang tayo plaza. Sa plaza lagi kung wala na lagi itong mga balot-balot bindor. Lagi. Wala na balik karon. Wala na, uy, kato naman ang... Sure, di ate, wala na di ay. Nang wala naman to Nang bitaw, probi na di kay nila. nagbabali na sa sila? Diba dito lagi bitang sa gilid sa kuan. Gihimo bitong kuan. Sa una, di man to sila sa tunga. Ako kay kato naman ang probe ako kakita lagi itong ugto. Wala na itong mga payong-payong sa balot. Basi to sila dapit sa tennis court, no? Di sa tennis court dapat ba? Oh, at bang sa to? Midor? Wow. Talaga ba, Marso? Sure ba? Aray! Pinaulo ko pinag-ayos-ayos mo ko tapos hindi pala tayo tutuloy. Ando na pala si Mia sa Balingasag. Nag-chat ako sa kanya. Ikaw nila. Ay! Net, pagkatawin na luloy sa content. Hi, babe. Loy! Naputol. Magala ka, Tess. 6:30 na ba? Yes, ihaw-ihaw. Tara ka? Yung suka nila rito, ano,
Tuba. Busog na busog ako, kumain ako ng gabi, kumain ako ng nagkape ako. Gabi na. Yung tabang Ay, yung lupia. yung tabang yung gabi. Ay, yung gabi. Yung kape. Tabang, pait nga. Yun nga. Pait na walang asukal. Pero mas gusto ko yung ganun. Para di ka mag-diabetes. Ako black coffee lang naman din talaga ako. Kumbaga, yung in-expect mo dun sa kape na yun. Alam mo, Hindi ganon, oo. yung creamy. Ha? Ano, Al? Ako lang to. Andiyan na pala yung mga inaanak ko. Ah, na. Dito. Ikaw bisa kuhan ka nag-reunion ng mga batch high school. Apet ng gulo. Laga. Silaga ka mo, ganito? Ito nag-brace. Yeah, sa tita niya to. Kami, Ano to ah? per meeting. Per meeting kaya pala. Prayer eating na. Naman mga laki daw. Ha? Na, mga kuhan ako yung board of Akyat. mga luod na tayo igat-igat. Naman Ganun ganun yung dito. pap. Diagi naman dito. Ha? Diagi mo dito ganina. Tumulog per meeting. Lagi. Hi daw, sabi ni Didong. Ha? Hi, sabi ni Didong. Hi, Didong! Sige sa concert free. Sige sa gugot. 300 daw na siya. Sulgot sing hero. Laka mo dito. Laka. How's the love life? Kanang lo. Ganun ko ang love life kay Colorful. Pipisi yata. Nag-rainbow gigay. Abay, lami ko na. Araw ko siya si Mami balik. Ay mo dito. Nine. Tan, sini ko bango sa abok siya. Summer fun sa akin. Ano ka? Ito din siya. Wala sa game ito. Kita din personal, di ba? Oo. Fun siya. Dito lang kami sa labas, sa tita ni Brenda. Ano yung aga? Ha? May magpapakyaw ba? Di lagi na siya mga ayaw ko. Ang data. Nakatumat. Ben, Dada ako sa statue ko. May siomay din. Namuot ko diri sa kanak. Jenny Cagarino. Namuot ko rin. Hi, Tats. Namuot ko ni Yaya Sina. Kasi nagibiyaan na nagilak siya. Nagilak siya kaya nawala ko na siya. Kaya yung tagrapa, ikista na rin. Nawala gitu siya. Nawala gitu siya. Oh, ubog. Muna na lagi. Kay ma-change lagi ang Thank you, Tama mi sa bar, Elsa. ato siya iingon nga Oy, Bila. biyaan daw. Bigla siya nawala. naghilak Siya umalis. O sa namo. Naghilak lagi siya tama. Isang ang ulo. Nagkulo ka? Kalay. Sa kabiit. Nagkulo ka? Pumunta ito, ako. kikiyan to. Pero kabiit sa Toast mo ha. Ah. Lalo. Ayuda sa miklas ni. Oy, the flag. Ito na po, bye-bye. Bye-bye. Ingat. Sana all may bigas. Hoy, friend, maglaba ko na friend. Hi. Hello. Hindi ko piyot kaya diyan, no? Bye-bye. Bye-bye. Ryan na, Memsi. Tunjang kamu sedikit. Na, Magbilang. daming saging. Kulya! Kulya! Ah. Tambay lagi sa bahay niya eh. Yan nakaano sa front seat, babae. Oh? Lugar Ay, yung na tutulog sa sagingan? kanila. Anti-anti pa lang yung yung bispiras bukas, yung ngayon pa lang sa pista sa kanila. Doon na kami natutulog, magdamagan, 3 days kami doon. Bakit? Wala doon kami disco. Ano pa kami Sa kanila?
13 Diyan pa years sa old. taas. 13 years old pa lang kami. Thank you, Daddy Jerry. Hindi ka pa ba nakadisko doon? Sa taas hindi pa. Puro dito tayo eh. Na. Uy, naambun na. Dapat sa plaza tayo eh. Sa pasyon. Okay lang. Babalot ka na naman. Mamaya, sasaktan mo yung batok mo. Hindi ako high blood pala. Kaya nga sabi ko sa'yo, wag yan, wag yung digital. Di ba sinabi ko na yun sa'yo noon, wag digital? Plus 10 daw yan eh. Tsaka hindi siya Lagi ang dugo ko 130 over 90, 130 over 100. Yun Tingnan mo, pala, nagkakaroon, minus tapos nagkakaroon ka tuloy ng ano, 10. Anxiety. ng, di ba, nag-aalala ka. Kanto. Yung parang si Milmar. Dam, pwede kami mag-overnight mamaya dyan. Sa pool. Sabi niya, okay lang. Kami kasama kami ni Argel. Hala, Saan? Mga taga-barko. hala! Sabi niya, pahinga mo muna yung bilat mo ha. Sabi ko, ha? Sabi niya, dalawa lang kasi bit-bit ko eh. Mga overage naman, pero okay lang mga overage, mga matatanda na taga-barko daw. Sir Kadlaw. Sabi niya, okay lang sa akin. Sa ba daw? Hindi ko sure kay Mia. Ayun lang. Ay, konti ay. Dito dala muna ako kay Mia, doon sila sa ano. Diyan sila sa pool nga. Nilang pista. Overnight man, ano, hindi matutulog, hindi mag... Dalaga po ako, ma'am siya. Mami Jerry. Ay, cook yan eh. Opo, nasa Mang Inasal. Pero di na uso mag-cook nga maliliit ngayon. Ang katulog pa na 8 ounce na bang ang paglago itong stock. Kasi nga, magaling na rin yung mga consumer. Bibili sa maliit, 20, magkano yung malaki, 30. O ilang baso na yun, 4. 5 piso po yung isaw. Yung ulo magkano ate? Mukhang may magpapakyaw. Sige pa, pakyawin nyo na. Thank you, Mami Je. Ano na mo yan? Bili ko. Bili mo daw. Ang weekend Coke? Gusto mo Coke? Labiria? O, sa Claveria pa sila naglaro. Testa nga daw doon. 11, sakto naman. Panalo. Gio. Panalo ba? Ha? Lang. Lima, talo. Ano ba yan? Dali naglan dito. Leticia Yeah. Antong. Cook ba? Kay tita. Tita, pahingin mo na kung ano. Sorry. Nanlagayin yung anak. Hindi nyo, Oh, wala, wala. tuto ba? O, talo. Pero wala pa kanap niya. Isa? Talo, 5? Isang talo, isang talo. Ibayad pa na kasi yung mga advance. Lumayo pa kayo doon, layo-layo. Hindi, kukunin ko Akin, doon. tita, Wala ano? pa kailangan doon. Wala. Ay, Ayun, lutuin pa yun. Akin ba to? Puloy dito mga katulog. ay tinipundot pa. Muulan na eh. Naman kay ugma na dili. Ugma, dili pa. Ibayad pa man ako. Nalit telepon dito no. Mga bakit depan mo. Ah, dito na. May landline siya? May landline doon. Pwede ba yung walang landline? Mag-landline ka na lang dyan, tapos dito yung isa. Putang ino. O, diba? Oh, walang ano, ganon. Hindi magpakabit din ako dito, pero ang magpakabit ko dito pwede na mabas. Ilang MBPS ba yun nandun? Ang Sure lakas. do, oy. Ang lakas 60 nga lang dito eh, 70. Wala pang 100. Di pwede lugar sa pang internet ay kanang laptop, kanang ba? Sa computer shop. computer ba? Pwede dito di ay. Yung tambay na dito. Magaling ko nga, magdadan dito gani. Mga bata katabok din yung Okay, dahil. friend, magpaana mo. Ah, Mag computer ang ay, bibigoy. Ada ya? Pa ba kung Kanang mga- dula ba? Desktop. wifi, computer, internet. Pwede. Sige. Message sa ka ha. Pag-send mag-scandal sa imong messenger ha. Hoy, simple. Kamu the partner. Siya pa yung taga-PLDT, siya pa yung nag-aayos. Tito ko taga-PLDT main office. Sino na doon? Sino pakabit doon? Si Jenny, katong Oh, see? Pakanya?
Kaya kapag meron Koy? Muloy? kapag meron ka na ng poste, oh, mabilis na niya ikalat yung sa iba. Ano naman? Opo, nawawala-wala. Ano man ko? Signal. Ito oh. Baso ba? Baso, ito. Bisita din. Oo. Wala na yung ano, Ito kay color blue. balon-balon. Ay, walang balon-balon. Kuan iyan, dali-dali iyan. Saan? Naman, patawad ka. 1-4. Ang dami kong kain. Palibre be? Jonel? Jonel. Bago sahod kayo, libre. Oo nga. Uwi ka kasi kaagad eh. Mura magtagayan.